Tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng weather at science and technology news. Tuloy-tuloy din ang buhay, whatever the weather is outside. Kaya tutok lang lagi para malaman ang weather for the day. Because it's better to be always prepared. Ako po si Jal Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. And for our episode today, makakausap po natin ang Division Chief ng Materials and Process Research Division ng Metals Industry Research and Development Center o MIRDC. Ano kaya ang tasks and responsibilities ng office nila? Let's find out later. Kaya naman, let's start our day. Alamin na natin ang magiging weather para sa araw na ito. Heto ng ating pag-asa correspondent. Kumusta po ang magiging lagay ng panahon? Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Ngayong araw po ng Martes, ilang bahagi pa rin sa Luzon and Visayas ay apektado ng southwest monsoon or habagat. Base po sa ating himawari image ngayong umaga, kung mapapansin po natin maulap dito sa may northern Luzon, particularly sa Ilocos Region, dito rin sa Cordillera Administrative Region and Cagayan Valley. And kasama na rin nga ang Central Luzon. So within the next 24 hours, ay makakaasa po sila ng maulap na kalangitan na may kasama mga pagulan, may hinagang katamtaman at meron din mga pagkilat pagkulog. At maging dito rin sa may lalawigan ng Palawan. Pagdating naman dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, ay asahan naman ang bahagyang maulap na kalangitan throughout the day. Minsan ay magiging maulap at minsan ay meron din mga maulap na kalangitan at mga isolated rain showers or thunderstorms. Dumako naman po tayo sa ating range of temperature ngayong araw. Dito sa Metro Manila, maglalaro ang temperatura mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman sa Baguio City, kung mapapansin natin, mababa yung range ng temperature, 16 hanggang 22 degrees. Sa Tagaytay, medyo mababa rin kumpara sa Metro Manila, 23 hanggang 30 degrees Celsius. At dito naman sa Puerto Princesa sa Palawan ay 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa ating satellite image for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin dito sa Western Visayas, nagkukumpulan yung mga kapal na kaulapan dahil pa rin sa epekto ng southwest monsoon or habagat. Dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas ay bahagyang maulap na kalangitan at minsan ay nagiging maulap. At pagdating naman dito sa Mindanao, halos buong Mindanao ay bahagyang maulap ang kalangitan nila maliban na lamang dito sa may Davao Region. Pero pagsapit po ng hapon hanggang gabi, asahan pa rin sa buong Visayas and Mindanao yung mga panandaliang buhos ng ulan. Usually, nagtatagal po ito ng 1 hanggang 2 oras. Dumako naman po tayo sa ating range of temperature for Visayas and Mindanao areas. Kagaya na lamang po dito sa Metro Cebu, Iloilo, and Zamboanga City, halos magkakapareho sila ng range ng temperature. 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang medyo mainit lamang dito sa may Metro Davao, no? 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon, wala naman po tayong matataas na mga pag-alon. Ibig sabihin, wala tayong gale warning at maaari naman maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. And after nga ni Bagyong Ferdinand Henere, wala pa rin tayong namomonitor na panibagong bagyo na papasok sa ating bansa sa susunod na 3 araw. Dumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Si Haring Araw po ay lulubog mamayang 5:54 ng hapon at muli itong sisikat bukas 5:45 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's our flood and water level advisory.
Maraming salamat, Miss Jella. Magandang umaga sa iyo at sa viewers ng DOSTv. Update tayo dito sa mga minamonitor nating major dam dito sa Luzon. Una, yung Angat Dam, ang kanyang elevation as of 6 a.m. today is 193.80. Galing siya sa 193.98 kahapon. At halos meron siyang bahagyang pagbaba na 0.18 meters or 18 centimeters. At asahan natin sa mga susunod na araw, continuous pa rin yung pagbaba niya. At although medyo bumababa siya, pero andun pa rin siya or pasok pa rin siya dun sa tinatawag nating operational level from 180 to 210 meters. At para naman sa Pantabangan Dam, ang kanyang elevation is 192.84, galing siya sa 192.77 kahapon. At meron siyang bahagyang pagbaba na 0.07 meters or 7 centimeters. At asahan natin sa mga susunod na araw, continuous naman yung pagtaas niya. At para naman dito sa San Roque Dam, ang kanyang elevation is 264.65. Galing siya sa 264.19 kahapon at meron siyang pagtaas na halos 0.46 meters or 46 centimeters. Gayun din naman dito sa Magat Dam, ang kanyang elevation is 168.50. Galing siya sa 167. Content of lumber to the intended level and is also eco-friendly as it can use agroforest waste as fuel. Philippine Science High School student Marla Abaw recently bagged the Best Oral Presentation Award at the International Student Science Fair held at the National University of Singapore, High School of Math and Science in Singapore. Abaw won the prize for her research titled An Android Application for Efficient Disaster Kit Procurement for Low-Level Floods. Abaw, along with her schoolmates Michael Tori and Justin Opulencia, individually presented the SciTech projects to an international audience. Aside from the research presentation, said PSI students also participated in other fun ISSF activities such as the Science Challenge, a science-themed amazing race. The three students merged with another set of American students, likewise topped the competition. The ISSF is an event hosted by members of the International Science Schools Network or ISSN on rotating basis. The PSHS main campus was invited to become an associate member, giving the country a chance to host the event in the future and to present the local science education scene to the international community. During the workshop, the students also tinkered with fiber optic technologies that were made by Nobel Prize winners. The ISSF convened teachers and students of science high schools from Asia, Africa, Europe, Australia, and America to share their researches and celebrate science. Metal products have become part of the everyday life. Ornamental irons, signs and letterings, intricate art disc designs, and many more. These crafts require skill, expertise, and imagination to create, but they can also be tedious to produce one by hand. The foreign market introduced the computer numerical control or the CNC plasma cutter to the world to bring mass production of the metal crafts. It has entered into the landscape of the Philippine metal industry. Recently, the Philippine Department of Science and Technology Metal Industry Research and Development Center, or DOSTv, successfully produced a locally made CNC plasma cutter. The machine building project is a promotion of the local machine building capability of the local industry. We're trying to promote that sophisticated machines such as CNC plasma cutter machine can already be found in the local industry. As part of the project, we went through a series of investigation, benchmarking from different types or brands existing in the foreign market. We benchmark different
sheet metal fabrication shop using current CNC plasma cutter machine. From simple designs to intricate curves, the CNC plasma cutter produces smooth cut of metals. It ensures precision and refined artistry. Having to acquire a CNC plasma cutting machine is a good investment. This machine will bring you higher productivity and versatility in your cutting operation, and as well as safety for your operators. Instead of holding the torch and exposing workers to extreme heat, operators of the CNC plasma cutter hold the controller. This ensures the operator's safety while crafting a masterpiece. The development of the CNC plasma cutter machine shows that Filipinos are at par with neighboring countries. We Filipinos, we no longer need to import such machines. It is better to patronize our own machines in order to help our economy also, and also help our fellow men. The Filipino dares to believe it can be done for every metal craft produced. A revelation of art and skill work hand in hand. And with a locally produced CNC plasma cutter, a bigger accomplishment has been achieved. Ensuring greater productivity, quality, and safety from the DOST to the world. In an age of close business competition and growing markets, technology plays a key role in sustaining and growing any enterprise. The DOST Center program has been steadily supporting key initiatives and enterprise clusters to help enable various industries to be more competitive in a rapidly changing business environment. With the advent of the ASEAN integration, these initiatives can be better appreciated as the demand grows for keeping businesses abreast with new trends and innovations. Keeping up with global standards and technologies has always been a challenging task for any enterprise. With DOST's help, micro, small, and medium enterprises alike could have the benefits of years of research done by big companies within the reach. The DOST has pioneered clustering support for key sectors to better equip enterprises with the right technologies and competencies to stay competitive. One such cluster is metals and manufacturing. With the growing demand for products and services from industries like food processing, manufacturing, agriculture, electronics, engineering, and automotive, the need for local fabricators, equipment manufacturers, and OEM component support has been steadily growing. What were once heavily imported can now be locally sourced, thus saving enterprises the long waiting time, cost, and training conundrums that are associated with training equipment. With this current initiative, local players can now have access to better tools and technologies that were once restricted to neighboring countries. To date, the DOST NCR has assisted countless local metal production companies engage in equipment fabrication of food processing equipment, machining products, refrigeration and air conditioning equipment, metal accessories and allied products, electrical products, automotive parts, appliances, office supplies and equipment, architectural and structural equipment, light machining services, and precision tooling services. DOST continues its support to the various industries, especially in the metalworks and fabrication clusters, to better enable the different industries reliant on them. The goal is to make the metal and fabrication industry more robust by increasing production capacity and volume, improve quality and consistency, promote efficient delivery times, and reduce wastage or reworks through trainings and interventions. Key support is also provided to help reduce prototype development cost and waiting period,
as well as helping to bring down costs to help other dependent industries gain better access to these products and services. Steady strides have been made in this regard, and the sector now needs your support through patronage. With each component and technology manufactured locally, the economy as a whole benefits by creating steady jobs and providing the sector with the necessary capital influx to help them gain better ground. With technology within reach, businesses can drive and sustain growth and development and gain a better competitive edge in the global market. For more information, please visit ncr.dost.gov.ph. One time na merong exhibit sa Filipino Inventor Society, lumapit si manager ng si Oscar Sevilla. Sabi niya, gusto mo ba sir na pag-avail ng setup? Ano ba yun? Sabi ko, ano ba yung setup? Ay, tutulungan namin kayo. Meron kami mga training, energy audit. Sabi ko, maganda yun try ko. Our company is basically a metal fabrication company. We are one of those companies who combine machining and metal fabrication. Kasi ang vision ko is to set up a manufacturing plant talaga na wherein we could assemble whole components. Any metal from stainless, brass, cast iron, pwede natin gawin in precision. So, as long as nandun yung design, or we could also do the R&D for you as cooperation na makapag-produce ng isang component, isang parts, or isang system. We are a one-stop shop, machine manufacturer. Kasi hindi lang machine ang ginagawa namin, but we teach them how to develop the product and also the packaging kung saan nila kukunin. Kung ano yung product na gusto nilang gawin namin sa kanila, we produce the cooking equipment, processing equipment, filling, and the packaging up to the finished product. Napakalaking bagay ang ginawa nila sa amin. Not only with the funds na binigay nila sa amin, but also the recommendations that they are giving us. Kilala kami sa paggawa ng mga CNC engraving and cutting machines. Yung mga cutting machines na ginagawa namin ngayon, mostly is locally fabricated, especially yung CNC plasma cutting na ginagamit for metal cutting sa mga metal fabricators. Actually, nag-initiate kami na dito ibubuo ang CNC machine dahil first of all, syempre, ang naging problema natin pag nag-import tayo, medyo may kamahalan. Secondly is yung mga technical support. So, pag nagsusupport, syempre, kukuha rin tayo ng mga foreigners para mag-support dito. So, ang ginawa namin, CNC technology and sa plasma technology, na hanggang kaya namin mabuo na namin dito. So, ang maging advantage naman sa amin is yung technical support naman, Filipino na rin nag-a-attend kung sakaling nagkaroon ng problema yung machine or meron silang mga inquiries kung ano yung mga processes na kailangan nilang malaman. Malaki ang naging tulong ng DOST sa amin dahil sa DOST nakapag-avail kami, nakapag-acquire kami ng mga equipment na makakatulong sa pag-fabricate ng mga ganitong makina locally. Sa initiative po ng DOST ay gumagawa sila ng paraan upang tayo matulungan na hindi na tayo mag-i-import ng mga makina, kundi tinutulungan nila ang mga local fabricator na makipag-compete sa pag-produce ng mga equipment. Kasi kayang-kaya naman natin ang mga ganitong equipment na yung usual na ginagamit nating equipment sa ngayon ay ginagawa na ng mga fabricator sa Pilipinas sa tulong ng DOST at ng kanilang mga technology at mga designer nila. Malaki po yung naging improvement in terms of facility. Lumawig po yung clientele namin. Nagkaroon kami ng efficiency in terms of machining parts and machining of tools. Malaki po yung ibinilis po namin, yung efficiency namin. Bumilis po talaga po. Ang masasabi ko sa DOST ay malaking tulong na nagagawa niya sa maliliit na mga entrepreneur. Yung setup na program ninyo na sa aking nakita ay malaking tulong ang naibibigay.
Malaking pasasalamat ang masasabi kong mga tulong na binibigay ng DOST. Ako halimbawa, nag-avail ako na setup, nakabili ako ng maliit na equipment na malaking bagay ang naitulong sa amin. Sa halip na ipagawa namin sa ibang merong machine shop, kami na lamang ang gumagawa sa ngayon. Kaya ang timetable ng mga equipment na ginagawa namin ay bumilis kumpara nung araw. Salamat po sa DOST at bibigyan ako ng isang loan na makabili po ako ng isang makina na tinatawag natin na NC na shearing machine. Nung nagkaroon ako ng NC na shearing machine, bumilis yung production namin. Yung 1 minuto na dapat namin gawin, nagagawa ko na lang ito ng 30 segundo. Kaya nagpapasalamat po ako sa binigyan ako ng DOST ng ganitong makina. Kung dati, manual lang, target namin ng isang buwan lang, tumatagal kami. Kung may press break, kahit 1 week, kaya na po. Dati kasi, nalapat kami outsource. Medyo mahal nga lang, tsaka matagal din. Waiting lagi. Tsaka hindi namin hawak yung oras. Sa mga simula pa lang, o yung mga walang phone, advice namin, try nyo yung mga ganun sa DSP. Kasi malaking tulong talaga. Kasi ginagawa namin to customized product based upon the needs of the client. Tulad nitong gawa namin, made of black iron and stainless steel. Locally manufactured po ito, but with a good quality. Kung kukumpara mo sa ibang items imported na China, plastic, but ito made of steel. Ang maganda lang kasi steel is more durable. In terms of durability, mas durable ang steel rather than plastic. Kasi plastic, madali mabasag, madali siya masira. Ang advantage po lang namin ay locally manufactured. We use manpower locally, nakinabang yung mga Filipino as a laborer, and then yung product namin, wala nang importation, walang congestion sa pier, or walang dues and taxes. Ang mensahe ko lang sa lahat, dapat tangkilitin natin yung gawang Filipino, sariling atin. Sana suportahan niyo kami, mga manufacturer, locally, na magtagumpay tayo. Hindi tayo umasa sa ibang bansa. Maganda naman po ang naitulong sa amin ng DOST kagaya ng intervention nila na makapagpahiram sa amin ng puhunan para makabili ng gamit para ma-enhance din namin yung production namin. Madali naman pong kausap at saka yung approval ng loan, madali din naman. Basta lahat ng requirements nandyan po. At saka malaking pasasalamat po sa kanila dahil ang laki pong naitulong talaga sa aming production na na-increase po na more than 60% yung production time namin. Salip na doon kami magpakating sa malayo, ngayon dito na diretso. Sa mga kasamahan ko rin nagsisimulang magnegosyo, sana po ay tangkilikin natin ang sariling atin. We encourage you to buy local products because this helps fellow SMEs grow in their businesses. I want to thank DOST NCR for making such program that helps small businesses like us and encourage also other SMEs to tap on this because this is how we can start as a country, help each other, and grow as an economy. When you say metal fabrication, almost lahat ng klaseng cutting, bending, welding, assembly, also metal and stainless fabrication. We invite every Filipino to patronize our own. Sana we trust in the Filipino talent. Magpagawa po tayo sa kapwa nating Filipino. Nais kong magpasalamat ng todo-todo sa DOST. Especially kay Director Fortuna, kay Secretary Montejo. Saludo kami po sa inyo sa mga ginagawa niyong pagtulong sa ating kapwa. Ang kumpanyang ito ay magawa ng mga locally fabricated equipment. We are really very proud kasi itong lahat ng ito ay patented equipment by our manager, our inventor, Mr. Dionisio Molina. Unang-una, the oven we are making here are a lot cheaper compared to imported oven. Pangalawa, easy maintenance, safe to use, and ang aming oven is very accessible pagdating sa mga services. They are all fabricated locally, from the smallest part to the biggest part available dito. Kaya nothing to worry. Mas maganda ang ROI natin compared to imported equipment. Ang magkaroon ng isang ahensya na katulad nyo ay parang nagbibigay sa amin ng inspirasyon para ipagpatuloy ang aming mga gawain. Lalong-lalo na ang magsumikap para ma-achieve namin ang mas mataas na level ng sa ganun, mas maraming makinabang sa aming mga produkto at sa aming mga ginagawa. Yan lamang po, maraming salamat.
lang ang buhos ng sinisigaw ng puso ng ating mga ka-forever. Ito ng ating mga nakalap na hugot panahon dito lang sa What's the Weather with You. Hi, I'm Miguel. Summer ang palaro ko. I'm sunny and hot. Sunny and hot. Sunny and hot. Parang satellite na ako at ikaw ang Earth. Kasi my love revolves around you. Hindi na. Hugot pa more, mga ka-forever. Huwag nang mahiya. Isigaw na ang laman ng inyong mga puso. Sumigaw, i-tweet, tumula pa kung gusto ninyo. Kaya naman sa mga hindi pa humuhugot dyan, i-open nyo na ang mga online devices at mag-post na sa hashtag Hugot Panahon. Maghugot na para naman lagi tayo magkasama dito sa What's the Weather with You. The karaoke sing-along system, or SAS, was invented by Filipino inventor Roberto del Rosario, which could enhance and add effects to the singer's voice in the karaoke. He started working in the music machine with vocal accompaniment in the early 1970s. Because of his invention, Del Rosario was awarded the gold medal for Best Inventor by the World Intellectual Property Organization in 1985. As the world continues to be plagued by trials and worsened living conditions, there remains hope. The smart solution towards progress. A smarter Philippines. It aims to establish and sustain an exemplary society using science, technology, and solidarity, so that every Filipino's hardship is addressed and resolved. Added efficiencies, lowered costs, and overall development towards a smarter country or smarter Philippines is a program crafted by the Department of Science and Technology. It saw its birth last November 22, 2012 at Santa Rosa, Laguna, after a comprehensive consultation with Science Secretary Mario G. Montejo. The vision to create a vibrant domestic knowledge economy in which Filipino technology companies and Filipino technopreneurs deliver indigenous technologies to solve the problems that beset ordinary Filipinos. The impressive, modern, and progressive system brought about by Smarter Philippines has 6 components. Each one builds the foundation for a better society. Under each program are projects for smarter governance, people, economies, environments, and living. The Department of Science and Technology focuses on 4 priority areas of S&T interventions. These are climate change adaptation, poverty alleviation, social services, and industry competitiveness. Through linkages consultation and resource sharing, DOST knows that it must go the smarter way.
where the standard is to have better ways of doing things, find effective solutions to problems, and improve the lives of people. Government, economy, and the environment. Systematic, stronger and efficient. Smarter Philippines. Kumusta kaya ang metal industry ng bansa natin? May chance ba na maging globally competitive ang industry na ito? To discuss more about our metal industry and research and development, makakausap po natin ang Division Chief ng Materials and Process Research Division or MPRD ng Metals Industry Research and Development Center or MIRDC. Siya po ay nagtapos ng BS in Electronics and Communication Engineering from Mapua Institute of Technology. Moreover, meron din po siyang Masters in Public Management from Ateneo de Manila University. Siya rin po ay naging project leader or member ng various research and development projects. At isa na rito ay ang design and development of an automated guideway transit system depot and passenger stations. He's also a finalist of the Outstanding R&D Awards, Energy, Utilities, and Systems category for the R&D project titled Development of Automated Guideway Transit System in the Philippines, given by PSURD. Mga ka-forever, please welcome the Division Chief of MPRD, Engineer Rodnel Tamayo. Good morning, sir. Good morning, Jel. And syempre, welcome sa DOSTv. Yung mga nakaraan, sir, I think June, kasama natin dito si Engineer Robert Dizon, ang inyong MIRDC Chief, di ba? Director, ayun. Pero balikan lang natin, briefly, ano ba talaga ang MIRDC? Ang MIRDC is, yan lang ang agency na patungkol sa bakal. So, we give support sa metals, sa engineering, sa allied industries, ng professional management, technical expertise, pagdating sa training ng mga skilled workers, sa quality control testing, sa research and development, information exchange, technology information exchange for that. Yeah. So ano exactly? Ibig sabihin yung exactly products or materials na pinoproduce or focus ng MIRDC? Ang focus namin ngayon is really sa R&D, research and development. Basta may component ng bakal, doon kami sakop namin yun. Or anything na alternative sa bakal. Kamusta ang metal industry ng bansa natin, sir? Ang metal industry naman natin patuloy na tumataas yung quality niya. Nakakapagsabayan naman siya sa ibang bansa. Okay. Talagang globally competitive tayo. Yes. When it comes to technologies. Yes, kasi nga hindi tayo masyado makapagsabayan pagdating sa laki o volume. Pero kung meron tayong mga innovations sa mga produkto natin, then we can be cost effective. Ano yung pinaka main goal talaga kung bakit meron tayong ganitong division or ahensya? Ang pinaka goal niya is to conduct mga R&D. Okay, so sa private groups kasi hindi masyadong binibigyan ng pansin. Talaga ang gobyerno may pera, may budget para mag-fund ng mga R&D projects. Yes.
At ito yung pinamumulaan ninyo, MPRD. Ang MPRD or Materials and Process Research Division ay isa lang sa dalawa na main R&D divisions. Yung isa ay tinatawag namin prototyping division. Okay. So ano naman ang saklaw nito, sir? Ang Materials and Process Research Division namin naman ay pag may kailangan ng heat treatment, ng metal casting, ng siyempre yung pinaka-R&D namin sa materials na process. Ano sir, ano lang natin, kumbaga i-categorize natin yung mga serbisyo na pinagkakaloob naman ng division ninyo. So, nagbibigay kami ng mga services. So, halimbawa, kailangan ng ipatigasin o palambutin yung bakal. Okay. So, tinatawag natin yung heat treatment. Kung kailangan ng surface finishing sa mga bakal, yung mga metal products, pwede yung i-plate or electroplate, pwede rin yung i-anodize. So, at siyempre yung paghuluman ng bakal ng mga metal products through casting. Tinatawag natin casting. So, ibig sabihin, ano yung mga projects or meron ba mga private companies na talagang regularly sineserbisyo natin? Marami. Okay. Like mga tool and die industries, sa automotive, sa mga industrial machineries, agricultural machineries. Okay. So, pati mga manufacturing. Okay. May mga negosyo, may mga negosyante talaga, sir, na alam natin gumagamit ng malaking equipment. Sa inyo ba nanggagaling yun? Yung mga kailangan na gawan namin ng mga innovation. Yes. Okay. Kasi marami namang nabibili ng mga makina, no? Pero kung para mapamura yung makina in terms of cost, pero nandun pa rin yung quality. So kami yung nagdi-design nun, kami rin yung nagdi-develop nun. So may mga inventions din kayo, sir? Invention in terms of mga utility model. May mga patented kami na mga R&D like yung mercury retort, okay? Saka yung sa gold plating na non-cyanide. So hindi gumagamit ng cyanide para ma-plate mo with gold. Okay. Ibig sabihin, kayo lang nakakapag-provide ng ganun? Nakapaggawa kami ng mga solutions. Yun nga, yung may patent yung solution na yun. Yung non-cyanide gold plating. Oo. At so meron talagang partnership. Let's say, di ba meron tayong mga, alam natin ng DOST, may setup beneficiaries, meron mga nangangailangan ng machineries, equipment. So may mga local collaboration kami with mga industry associations, sa academe, sa mga major stakeholders like yung mga industries mismo or suppliers, kahit na yung mga suppliers ng mga gamit, ng mga supplies and so on. Okay. At kayo talaga sa division ninyo, pertaining to this mga services talaga, regular nating, kayang-kaya nating maibigay doon sa mga nangangailangan. May mga facilities kami, as well as gumagawa rin kami ng mga R&D projects. Like yung advanced transportation, yung AGT, saka yung train set, kami ang nag-design and nag-develop noon. And ngayon, nasa testing stage siya. Sooner, ipapa-certify natin yon para ma-transfer na sa may gustong mag-adapt nito. Oo. Aside from these projects, AGT, mga railways, di ba, kayo din na nagpo-provide nito, meron pa tayong pinupondo. Ako biga nagsusupply. Some of yung mga R&D projects namin is more on facilities upgrading pagdating sa division ko. Aside from yung, meron din kami mga capability building. Sa ibang grupo, meron silang tinatawag na machine building. And so on. Kamusta ang sources natin when it comes to metals? Ang sources ng mga metal, marami naman mabibilan eh. So, pagdating sa metal casting naman, ang ginagamit naman natin is scrap eh. Yeah. So, available naman siya. Okay. So, kaya dito sa Pilipinas, okay, kailangan talaga natin pa mag-import. Let's say, may malaki tayong pangangailangan. Ganun ba ginagawa natin? Yung iba, ini-import pa rin natin yung raw materials. Okay? So, yung iba, pwede namang ma-localize. Yun ang dinidevelop na rin namin in the future. Ma-localize yung ibang mga produkto, made na or raw materials. At meron din tayong mga collaboration with other department. Na, halimbawa, let's say sa mga furnitures, di ba? Gumagamit sila ng mga wooden furnitures, katuwang pa rin, gumagamit sila ng metal. Metal. So, minsan kami yung sa metal working nito or forming.
stamping, yung mga ganon, pwede namin gawin yun doon sa amin sa MIRDC. So, sa ibang mga agencies, meron din kami mga collaboration. Like sa Department of Trade and Industry, sa BOI, sa DFA, Department of Foreign Affairs, meron din. At syempre, sir, di ba sabi nga natin, alam natin ang lawak ng mga hawak ng DOST at isang atong MIRDC, pero yung awareness ng public when it comes to this office, ay siguro mas palawakin pa natin, hindi ba? Tama. Para maging alam natin yung mga proyekto na possible na pwede mapakinabangan ng ating mga kaibigan. Marami kasi paggagamitan ng bakal. Basta bakal. Totoo. At mas matibay. Kahit sa lahat ng gamit natin, mapa-cellphone mo, may bakal dyan. Tama. Ayan, sir. Standby lang tayo. Siyempre, alam natin, painit pa ang ating discussion. Mamaya pagpapatuloy pa natin itong usapin natin pagdating dito sa MPRD naman, ang inyong division na hawak ninyo. Let's take a break muna, mga ka-forever, and watch this video tungkol sa isang project ng DOST. And we're back, mga ka-forever. Tuloy pa rin po natin ang ating interview tungkol sa MPRD. At syempre kasama pa rin natin ang kanilang division chief na si Mr. Rodnel Tamayo. Okay, sir. Kwento niyo naman kami. Sa kasalukuyan, ano yung mga kinakaharap nating challenges sa metal industry? Ang isa sa mga challenges sa metals industry is yung nag-aalisan yung mga technicians, engineers natin, no, na involved siyempre sa metals industry. So, kasi nga mas mataas ang sweldo sa ibang bansa, hindi nila makukuha yan dito. So, sana yung mga workers natin ngayon, like sa aerospace, sa automotive, and other highly skilled areas, no? Ito, in-address na ng MIRDC. So, nag-develop kami ng mga programa na training, mga training modules na medyo advanced, no? Like sa CNC training program, programming, sa tool and die. So ngayon, may mga libreng kurso na binibigay sa mga professionals and even students na gustong matuto ng CNC, ng tool and die making. So, and yung mga graduates na ito, pumupunta na sa mga companies na nawalan ng mga workers. So nakatulong kami doon. Isa pa is marami ring mga issues pagdating sa mga tawag doon yung kakulangan ng mga facilities,
no? Kasi halimbawa ang mga automotive car manufacturers or car manufacturers, kailangan nilang ipatest yung mga parts ng sasakyan. So ito pinapadala pa nila sa abroad. Okay, Like sa Singapore or Malaysia or Thailand. Ngayon, meron na tayong mga facilities sa automotive testing na nasa MIRDC na ngayon. So doon na lang nila. So less ang shipping requirements at mas mabilis ang proseso ng pagtetest. So, kayang-kaya na natin talaga. Hindi Yes. na natin kailangan nga ng ibang bansa. Yes. May kapasidad ng May- Pilipinas Tama, pagdating sa tama. bagay na ito. Tama. Kanina may mga discuss kayo na projects, ang railways, mass transport, na isa sa tinututukan o proyekto ng MIRDC. Aside from this field, ano-ano pa yung mga tinutulungan natin? So may mga proyekto tayo or facilities para sa agriculture, machineries, industrial machineries, sa tool and die, sa aerospace, unti-unti meron na tayong mga facilities na pwede nilang mapuntahan. And of course, bukod pa yun sa mga R&D mga projects natin, like meron tayong mga projects like food processing equipment. So nakapaglagay tayo ng iba't ibang food processing equipment sa mga regional centers. Tinatawag natin yung food innovation centers. So yung mga produkto nila na pagkain na dati pag binebenta nakadahon lang. Ngayon meron ng packaging, tamang packaging na pwede ring ibenta sa labas ng bansa. So at par na siya pagdating sa packaging. So yung shelf life mas matagal na ngayon. Okay. So yan ang tulong namin sa mga regional centers. So, yung mga machineries, equipment, kayo nagpo-provide. Kami nagpo-provide, kami nag-design, and nagkaroon ng konting innovation para mas mura siya. Okay. Ayun. Compared sa ini-import na mga machines. Sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Okay. As of the moment, so far, ano masasabi natin greatest achievement na ng office ninyo or notable projects mula sa inyo? Nakikilala na tayo ng mga iba't ibang industriya. Okay. Automotive, aerospace, manufacturing, tool and die, and even sa metalworking and casting. So malaki kasi ang binibigay namin tulong sa availability ng mga facilities. Meron tayong mga collaboration with them kasi sinasabi nila yung mga problema nila, and ang MIRDC, ang DOST, nagbibigay ng mga solution. So yun ang nagiging competitive na ang metal products natin because of yung intervention ng MIRDC. Napakagandang balita yan, hindi ba? Yes. At syempre, sa ngayon, sir, ano yung, kumbaga, ang awareness ng publiko, yung dissemination natin ng information, paano yung pinababatid sa kanila yung mga resulta ng R&D ninyo? Lahat ng aming mga produkto or services, R&D projects, nasa website ng MIRDC. So sumasali naman tayo sa mga science and technology fairs, mga fora, conventions, and even sa mga technology demo sa iba't ibang rehiyon. So once na meron kami mga na-develop na R&D, technology transfer namin yan. Through training maybe or promotion. At kung meron mga gusto na maka-avail ng mga services ninyo, any requirements, paano pong gagawin nila? They can see it through the website. Pumunta lang sila sa MIRDC, talk with our engineers, and immediately i-address namin yan. Ayun. Any final words po dun sa ating mga taga-subaybay, sir? Sa mga nangangailangan ng tulong or suporta pagdating sa metal, nandito po ang Metals Industry Research and Development Center to provide you with technical expertise and even professional management. Thank you so much. Maraming salamat po sa Thank inyong you. oras. Thank you, Jen. At sa mga susunod siyang mga pagkakataon, makasama namin kayo sa mga projects ninyo. Andito kami, ang DOSTv. Handa kami tumulong. At syempre, tulong-tulong tayo sa pag-unlad. Welcome. Maraming salamat. Welcome. Ayan mga ka-forever, of course, nakasama po natin ang Division Chief ng MTRD, si
si Mr. Rodnel Tamayo. At syempre salamat din for enlightening us tungkol sa usapin pagdating sa metal industry at ang future na naghihintay dito. Syempre good luck po sa lahat ng projects ng office ninyo. We wish you all the best. That's it for today. Pero dahil may forever, kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami. Kaya naman, nood lang kayo from 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel, www.youtube.com/dostv. Or you can also follow our Twitter and Instagram page, DOSTvPH, and like our Facebook page, facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.